Mindosisero, lahat usisahin, lahat bubusisihin. Mindosisero, dating lulong, ngayon tutulong. Dating sumisindi, ngayon magsisilbi. Ano pa ang hinihintay nyo? Mag-subscribe na! Nagbabalik ang Mindo Osisero sa inyong YouTube channel. Sa mga nanonood ng YouTube natin dyan, kumustay lang natin. Matagal na hindi tayo nakapag-upload dahil nga busy. Maraming nagre-request dyan na kahit na hindi na raw ako magtinda ng gagamba, basta mag-content na lang daw ako ng patungkol sa gagamba. Ang problema lang mga kagamba ay walang nanonood kasi taon na walang kinikita ang ating YouTube channel dahil walang views. Kaya parang kung gusto ko ng mag political vlog na lang para kahit papaano kumita yung mga kakilala ko, mga kaibigan ko, kumikita sila sa political vlog. Ngayon na i-update natin ng gagamba. Ayan na nga. Ayan na nga, nangyari na yung sinasabi ko noon pa na yung mga reseller na walang tigil ng pauso, hindi nila ini-schedule ng every 6 months para maganda yung bintahan ng gagamba. O eto na, di nag-uso ang lato-lato. Ayan. Ay di anong nangyari? Wala man lang bumibili ng gagamba ngayon. Bagsak presyo, pinakamataas na yung 250 isang box na Tagalog. Pero yung mga panglaban na mga para sa mga matatanda, yung mga pang derby, ganun pa rin ang presyo. Hindi pa rin nababa. Pero ewan ko lang kasi humina ang sa bata, hindi makasabay yung maraming panglaban. Kasi kailangan kasi may tangkal para kumuha yung mga manininda natin. Ay, hindi naman po pwedeng panglaban lahat. Kaya ang nangyayari, pati yung panglaban apektado na rin. Pati yung mga taga Masbate, Jinsan, kung saan lugar dito sa South ay apektado na sila dahil sa lato-lato. Yan ang sinasabi ko sa inyo mga kagamba. Hindi lahat ng panahon kumikita, hindi lahat ng panahon masaya. Nangyari na sa akin yan noon. Pero may taon din na pag nag-uso gagamba, halos buong bansa uso gagamba. Mayroong ganun, nangyari yan noong 2009. Umuubos ako dito sa bahay ko ng 10 kaha araw-araw. Bali 1,000 pieces a day ang naire-retail ko dito sa bahay ko noong 2009 noon. Pero minsan lang nangyari yon. Ngayon, ito naman lato-lato, ngayon lang to nangyari. Sa tagal-tagal ng panahon, nung bata ako, laruan ko yan. Pero ngayon lang ulit, nag-uso sa tagal ng panahon. Yung lato-lato na yan. Kaya halos lahat ng bata, lato-lato ang hawak. Ay ngayon, kumusta yung mga magagamba dyan? Mayroon diyang post ng post. May dating daw siya ulit. Araw-araw may dating siya. Naku siguro nung naubos yung sinasabi niyang dating niya, isang linggong post ng post siya, 250 lang. Hindi ko nababanggitin kung sino yun. Panay post nila, panay live nila na mayroon silang Tagalog, ganito, ganyan. Hindi nabibili. Kasi nga, hindi uso. At saka, ang malaking problema mga kagamba, pag hindi ako nag-ikot para magpauso na magpauso, wala, hindi mag-uuso mga gagamba. Hindi mag-uuso gagamba. Kaya sorry na lang yung mga nag-reseller dyan na rumikta na doon sa probinsya. Yung mga dating deliver ko, nagriktahan na lahat doon sa ahente. Yung ahente na lang sa probinsya ang kumikita mga gagamba. Nakakapag-presyo siya ng maganda. Ay ngayon, nga sila lahat kasi yung sinasabi ko nga na walang tigil yung pauso.
sa bawat lugar. Maya't maya pag may naganap na bata, pauso na naman. Maya't maya pag may naganap na bata, pauso na naman. Ayun, kaya walang tigil ngayon yung parating nila. Hindi kagaya noon nung bago mag-pandemic, may schedule kami ng pauso at saka sarili namin pauso yan. Kami nagpapauso yan, kami gumagawa ng paraan para mag-uso ang gagamba. Ay namumukod tanging kami lang ang gumagawa niyan ng partner ko eh. Wala namang nakakagawa niyan na iba, kundi kami lang. Yung iba kasi inaantay nila mag-uso. Halimbawa, mayroong isang lugar na pinausuhan ko, pag nag-uso na, ayun, makikisabay na rin yung iba. Pero dahil sa hindi ko ginawa, ayun, ang nag-uso tuloy lato-lato. Yan. Hindi sa pagyayabang, pero pag hindi kasi ako nag-ikot mga kagamba sa buong Metro Manila, asahan nyo mahirapan mag-uso yung gagamba sa mga bata. Ay nung ikot ako ng ikot, bawat lugar kasi may schedule ako ng pauso. Halimbawa dito sa lugar ng Cainta, papauso ako dyan, mga isang buwan yan mag-uuso dyan. Bago maglaos, lipat naman ako ng Taytay. Mga isang buwan ulit yun. Bago maglaos, lilipat na naman ako ng Angono. Bago maglaos, sa loob ng isang buwan, lilipat na naman ako ng Binangunan. Hanggang sa buong taon yan mga kagamba, ikot-ikot yan. Sa isang lugar, pag magpauso ako after 6 months. Yan, hindi yung tuwing mayroong maghanap na bata magbibinta ka kagad. Nako, wala yun, lugi ka lang. Pag nag-order ka na isang kaha, may bibili man na 2-3 bata, laos na agad. Kasi nagsawa na sila eh. Yun ang disadvantage nung panay ang uso. Ang advantage naman, pagka ako nagpapauso, talagang umiikot talaga yung usuhan. Pag may nakita akong lugar, kasi sinusurvey ko muna yung lugar mga kagamba bago ko pa uusuan yan. Tatanungin ko muna yung mga bata doon kung kailan nag-uso gagamba, mayroon na bang 5 buwan nakalipas bago ako magpauso. May teknik ang pagpapauso. Yan sa atin lang, at tayo lang nakakaalam ang teknik na yan mga kagamba. Diyan sa may Taytay, diyan malimit ang pauso ko diyan, every 6 months doon sa isang lugar. Hindi ko sinasabay-sabay kasi pag sinabay-sabay mo, mauubusan ka ng supply. Tapos makikisabay na rin yung mga karatig puok nung pinausuhan mo hanggang sa lumaganap na dahil marami nang nagtitinda. Kaya dumadami yung bata na naglalaro ng gagamba. Ay pero kung hindi ako nag-ikot, kagaya nito, tumigil ako sa pag-iikot, o saan ang bata? Napunta sa lato-lato. Kasi wala na yung inaabangan nilang Tatay Mindo doon sa lugar nila. Pagkadumaan kasi ako, ay Tatay Mindo, ayun. Tatanungin ko sila, kailan ba nag-uso rito? Ayan, okay, sige. Mag-i-schedule ako ngayon doon, naantayin ako ng mga bata, magpapauso ako doon sa lugar na yun. Pagkaraan ng 3 araw, usong-uso na yun. Ganon ang ginagawa ko. Ay yung iba kasi titinda lang, hindi nila alam kung paano magpauso, hindi nila alam kung saan sila magbibinta, hindi nila alam paano nila i-dispatch sa gagamba nila. Ang akala kasi nila, all the time mabibinta mo gagamba. Hindi. May panahon na kahit ipamigay mo yung gagamba mo, hindi papansinin ng bata, pipitikin lang. Nangyari sa akin yan mga kagamba. Kaya ito, ang gagamba ngayon, napakarami sa Pangasinan ngayon ng gagamba. Halos wala namang umuorder. Mangilan-ngilan lang naman yung nagbibinta. Yung iba, nagbinta na ng salagubang, nagbinta na ng umang. Hindi nila itinatiming. Yung pagbibinta kasi ng umang, itatiming mo rin yan. Ako, nagde-deliver din kasi ako ng umang Kailangan itatiming mo siya. Ngayon, pati yung salagubang, tuwing lang yan, Mayo. Mayo lang yan kasi dyan naglalabasan yung salagubang. Pero saglit lang mag-uso yan, wala pa 1 buwan. Yung umang,
kailangan iba-ibang lugar din ang pausuhan mo yan. Kasi hindi po pwede sa lugar lang, hindi napapansinin yan pagka na isang buwan. Lilipat ka na naman sa ibang lugar. Doon ka naman magpapauso ngayon ng umang pagka nalaos na yung gagamba. Ganon yan. Ay, ang problema, walang nag-ikot, kaya yung umang nila nabulok, bumaho, nagkandamatay. Yan ang problema dyan, mga kagamba. Oo. Kaya kailangan masipag ka, kagaya ng ginagawa ko noon. Ikot ako ng ikot, hanap ako ng lugar na pwedeng pausuhan, titignan ko yung maraming bata. Pag nakita nila ako, ayun, pag nagpauso ako, yan, magtatakbuhan na sila, magkakagulo na pagkaraan ng isang araw. Inumagahan, magkakagulo na yan, mga kagamba. May technique dyan, mga kagamba, hindi kumo nabibili gagamba mo, kumita ka ngayon, aba, sunod na buwan, binta ka ulit, kala mo kikita ka na ako. Yan ang na-experience natin, mga kagamba, sa tagal na ng panahon na tayo naggagagamba. Yan, update lang tayo, mga kagamba, sa ating sa mga gagamba. Siguro baka makapasyal ako ng probinsya, makapag-ilaw, iko-content ko na lang paano mag-ilaw. Hindi na ako magbibenta gagamba kasi naapektuhan yung ating kalusugan, mga gagamba. Lumalala yung ating hika dahil yan sa gagamba na yan. Sabi ko sa inyo, mapanganib sa tao yan eh. Alright, hanggang dito lang muli mga kagamba. Hanggang sa muli nating pag-upload. Magandang araw.